tanglad na ilalaga natin para gawin nating gamot yan, mga kamagamba, para panglaban natin sa coronavirus. Ayan, unang-una ilalaga mo yan, lagyan mo siya ng tubig, laga mo. Ayan, lalagyan natin ng tubig. Lagyan mo ng tubig yan hanggang sa dito, yung halos mapuno siya. Ayan, lagyan ng tubig. Tapos lagyan siya ng isang kutsarang asin o dalawang kutsarang asin, mga gamba. Ayan, mainam yan mga kagamba na pangmumog mo pag bad breath ka. Pag disinfectant din yung niyan, yung pinaglagaan din yan. Makikita nyo sa ibang YouTube yan na ginagamit nila pang disinfectant yan. Ayan. Ayan, tapos lagyan mo ng asin. Ayan, dinakot na. Ayan, isa pa. Ayan, ayan. So mga gamba, mamaya pagkulo niyan, ididimo ko sa inyo paano natin gawing gamot yan sa coronavirus. Ayan, so pause muna natin. So ayan mga kagamba, ganyan ang gagawin nyo. Kukumutan nyo yung isang pasyente ng may COVID-19. Ganyan, tapos yung yung nilagang tanglad nandyan sa ilalim ng upuan. Ayan. Ayan siya. So ayan, no. Ayan, sa ilalim ng upuan. So ang gagawin natin diyan, habang pinapusokan natin, tatanggalin natin yung takip. Ayan. Ayan. Ayan na siya. Tapos hahaluin natin siya ng sandok para sumingaw yung init. Ayan. Ayan. Hanggang sa pawisan yung pasyente. Ayan, tatakpan ng tubo. Ayan siya. Antayin yung hanggang 30 minutes siya na pawisan yung pasyente. Malalanghap niya yung singaw nung tanglad na nilaga. Tapos may kasamang asin. So yung tanglad na nilaga, mga kagamba, binabakbak niya kung anumang virus dyan sa lalamunan mo, sa hingaan mo, yung respiratory system mo. Ayan. Magaling yan mga kagamba. Yung tanglad na yan, maraming kayang gamuting sakit yan. Yan na natutunan ko nung bata pa ako sa magulang ko. Sa tuwing lalagnatin ako o nabinat sa panganganak, ganyan ang ginagawa. Yung tanglad na pampaligo ng bagong panganak, yun ang pinang-i-steam nila sa bagong panganak na may binat. Lalo na yung nabinat sa lagnat, kung nahihilo. Yan, ini-steam na ganyan para pawisan. Kalahating oras hanggang isang oras yan na pausukan yan. Ang gagawin nyo lang, yung tanglad na nasa kasirula, kung po pwede, mayroon na siyang kalandyan na mayroon siyang baga para tuloy-tuloy yung init hanggang sa pawisan ng todo. So lalabas yung virus nung tao na mayroong virus sa katawan. Tapos pagkatapos yung pausukan o paistimin, papainumin nyo siya ng mainit na nilagang tanglad. So yun mga kagamba, ganun ang gagawin nyo. Epektibo ito sa lahat ng mga may virus sa katawan. At ito, tested and proven ko na ito sa sarili ko. Buhat pa nung bata pa ako, ganito ang ginagawa sa amin nung magulang ko. Epektibo naman at ayon sa aking experience, gumagang yung pakiramdam mo pagka mabigat yung pakiramdam mo, lalo kung may binat ka. Napakahusay yan mga kagamba. So pause muna natin. Ayun mga kagamba, pagkatapos yung painitan na ganon yung isang pasyente, painumin nyo siya ng ng kumukulo, yung mainit pa, yung kayang ihigupin. Mainit siya na kaya mong higupin. Yan. Mainit yung tanglad na nilaga na kaya mong higupin. May asin yun mga kagamba. So kaya sinasabi ko epektibo yun dahil subok ko na yan mga kagamba. Yung misis ko nung pangalawang manganak niya doon sa isang anak ko, yung pangalawa, hindi siya makahinga. Tatakbo ko na sana sa ospital mga kagamba. Pero ang sabi ng nanay ko, wag, baka lalong mamatay. So ang ginawa ng nanay ko, dahil hindi siya makahinga, talon-talon na siya dahil hindi na nga siya makahinga Ginawa ng nanay ko, kumuha nung yung tanglad,
At saka yung lagyan ng asin, lagyan pa nga niya ng bayabas, daw ng bayabas. Gabing-gabi noon, naghanap ako ng mga ganun. Buti na lang may tanglad pa sa bahay noon. So, in-steam niya yung misis ko. Awa ng Diyos, gumaling. Hindi ko na dinala sa ospital. Yun ay ayon doon sa aking experience mga kagamba, kaya sinishare ko sa inyo. Itong pag-i-steam na ito o pagsuob, sabi nga sa amin, suob. Itong pamamaraan na ito mga kagamba, walang masama kung gagawin nyo. Walang masama kung susubukan nyo dahil ito hindi naman ito nakakamatay mga kagamba. So, ito ang naiisip kong epektibong pang gamot sa taong mayroong COVID-19 kasi ang sinasabing virus bumabar sa lalamunan at saka sa baga para hindi ka makahinga. So ito, babakbakin niya yung virus na yan mga kagamba kasi ito yung tinatawag sa English na lemongrass mga kagamba. Magaling ito, imumog mo ito, mawawala yung bad breath mo. Pinagdi-disinfect din dito mga kagamba. I-search nyo sa mga YouTube kung ano ang kayang gamutin ng tanglad na ito mga kagamba. So, ayun, tignan nyo na lang dyan yung itsura ng tanglad na yan. Marami yan sa tabing bahay natin. Gawin nyo to mga kagamba. Walang mawawala sa atin kung susubukan natin. Yung mga PUI, PUM dyan, gawin nyo na ito. Gawin nyo na ito mga kagamba. Sinasabi ko sa inyo, gagaling kayo rito. Dahil ito, subok ko na. Lahat ng nagkabinat, ayon mula nung nagkaisip ako sa probinsya, wala nang iba na ginagawa kundi ganitong pamamaraan. Pasisingawan ka nung nilagang tanglad, may kasamang yung tinatawag, mayroon pa nga yung isang dahon pa na hindi ko na matandaan, may tawag sa amin yun nahalo doon. Tanungin nyo yung mga matatandaan nyo dyan mga kagamba kung paano yung proseso no. May mga dahon pang kulang doon, pero ang pinaka mabilis kasi dahil medyo mahirap nang hanapin yung dahon na yun ngayon sa panahon ngayon, yun lang yung tanglad, tsaka lagyan mo ng asin yun mga kagamba. Kasi ang gagawin mo dyan, kaya nababakbak yung virus, i-estimin mo siya dito sa labas ng katawan mo kasi pipirsahin niyang ipawis mo yung virus. Tapos pag uminom ka pa nung pinakulong tanglad, lalo kang papawisan. Magsasalubong ngayon doon sa loob ng katawan mo, tapos yung galing naman sa labas, yung steam ka niya. Saan pa mapupunta yung virus kung di nasupukit siya? Patay siya. Mga kagamba, hindi ko mamamatay siya. Yung virus na yan, walang gagaling sa Pinoy mga kagamba, madiskarting Pinoy. Oo, mas mainam pa nga bago mo sa estimin, painumin mo siya ng isang basong mainit na pinakulong tanglad para magsalubong yung init, madali siyang pawisan. Sa loob ng 30 minutes hanggang 1 oras mga kagamba na pinagpawisan siya, sigurado ako ang ginhawa ng pakiramdam ng taong may COVID-19 o yung PUI o yung PUM mga kagamba. So hanggang dito na lang mga kagamba, sana may natutunan kayo dito sa itinuro ko sa inyong pamamaraan, papaano yung epektibong paggamot sa taong may COVID-19. Yan, sana po nakatulong ako sa inyo. Ito ay isa pa pala mga kagamba, yung tanglad po, mainam po yan sa mga may diabetes, sa tawag dito, sa mga may ubo, at marami pang iba mga kagamba. Huwag lang iinumin po ito ng taong may buntis at mababa ang dugo, kasi mabilis po bumaba ang blood sugar nito pagka ikaw ay diabetes. Gawin mo lang 3 times a day, uminom ka ng pinakuloang daon ng tanglad o lemongrass mga kagamba. So yun lang po. Marami pa pong mga pwedeng gamutin po ang lemongrass o itong tanglad na to. I-search nyo dyan sa YouTube mga kagamba, napakaraming pwede nyo ginagawa rin disinfectant ito. Oo. So kung ito nakakapatay ng mikrobe o virus sa labas ng katawan dahil ginagawang disinfectant, how much more pag ininom mo? So
So yun,